Welcome back sa ating programa para pagyamanin ang hindi lang ang inyong bulsa, kundi pati ang kaisipan. Ito ang Road to Success. Ngayong araw nito, tayo po ay sasamahan ng ating Director for Sales and Marketing or Business Development, an IAPDA Certified Member of Financial Rescue Family. Let us all welcome Jennifer Jose Pagsulingan dito sa ating Financial One-on-One. Welcome to Road to Success, Jen. How are you? Hi, Rod. Thank you for having me. It's a pleasure to serve our kapabayans. Alam mo, natutuwa ako that you're here with me now, no? Para makapag-usap tayo, mabigyan natin ng maraming information ang mga tagapakinig natin. Alam mo, iba talaga kapag ang tao ay motivated para mapabuti niya ang kanyang buhay na pinansyal. At iyan ang ating gagawin ngayong araw na to. Okay, as it is, ang hirap na to stay motivated in life. What more pa when you're in over your head in utang? Very stressful na yon. I agree, Jen. Kaya naman, ang ihahatid natin sa kanila ngayon ay how to stay motivated when paying off your debts. Alam mo, napakadaling gumastos, di ba? Busin yung pera sa pagbili. Ang pinakamahirap palagi ay yung pagbabayad. So, Jen, pag-usapan natin, ano-ano ba ang ating maaaring or magandang gawin para we can stay motivated when paying off our debts? Make payments that are manageable over time. So first, determine your budget and how much extra payments you can make towards the debt. But ensure that you have enough left over to carry over to the next paycheck. Kasi you want to avoid using credit cards if your goal is to truly pay off debt. Yes, no, tama ka dyan. Alam mo ba, para sa akin din, no, it's easy to manage debt kapag ikaw ay may plano. Yep. And then next, you want to track your progress and keep the end date in mind. Because, diba, when you see your balances decline, nakaka-excite. So you can simply write down the debts, or you can track it on the computer. Pero you can get creative too, like make a color chart and fill it in as you are able to pay off 10% or 25%, or you hit a certain milestone. This will help you stay motivated and possibly accelerate your payments. Alam mo, Jen, may magandang analogy dyan. Para sa akin, ang pagbabayad ng utang, parang nasa race ka eh, o yung paligsahan. Ang pag-iisip mo dapat, ang kondisyon ay yung marating ang finish line, di ba? Sa pinakamabilis na kaya mong oras o panahon. Ang focus mo palagi dapat ma-reach ka yung finish line. Do you agree with me? Yeah, tama. That's why it's very important to remember your why. Your why for getting out of debt. For example, maybe someone's retiring or they just want to improve credit, or even their kids going off to college. Alam mo, tama yan, Jen. Ang mga tao, karamihan sa mga tao, meron silang sariling reason kung bakit gusto nila maging debt-free. No? So, whatever the goal is, you are sacrificing to achieve it. And a good way to stay motivated is to put a picture of that end goal on the wall or your wallet to remind you of your why, di ba? Tulad nga ng sinabi mo. Halimbawa, gusto ko ng bahay. Lagay ko yung picture ng bahay na yan. Napakaganda. Oh, ito yung tipo ng bahay na gusto ko. Hindi lang 3 bedrooms, 4 bedrooms. So, ito, palaging nakikita mo yan na mo-motivate ka. Yep. Nagawa ko ba yan? Yeah, sometimes like you said, in my wallet, para it keeps me from spending, right? Isa pa, celebrate small wins. So list all your debts, determine the plan of attack, and as your debts get paid off to a zero balance, you can celebrate. Pero don't derail your payoff efforts by spending a lot on rewards. Example lang, maybe you could just pick up your favorite coffee as a treat for a reward. Alam mo, just as sinabi mo, it reminded me of the most popular approach na, you know, sa pagbabayad ng utang, yung debt snowball method. For sure, you know that. Ang ginagawa dito, inililista po natin lahat ng utang natin from the smallest to the highest, and then you make minimum payment sa lahat ng utang na to. Pero yung extra mong pera, ibinabayad mo una doon sa maliliit na utang mo. Kasi kapag gano'n ang ginagawa mo, mas marami kang nakikitang successes, di ba? Although small, na namomotivate ka naman dahil, wow, nabawasan na yung utang kong isa. Ngayon sa pangalawa na ako, no, babayaran ko to, ngayon pupunta na sa pangatlo. So, yon, tandaan po natin yung tinatawag na debt snowball method. Makakatulong po sa inyo yan. definitely getting those debts paid off fast will keep someone motivated. Maraming salamat, Jen. Ang dami mo talagang naibigay na impormasyon na makakatulong sa ating mga tagapakinig. I'm sure ngayon ay motivated na sila na maging debt-free. Para mas lalo po kayong maging motivated, mga tagapakinig, magbabalik po ang inyong Road to Success.